kamusta ka anime? Ito na ang episode 199 ng season 2, Slam Dunk Fanmade, na pinamagatang Japan B-League. Disclaimer lang ka anime, ang inyong maririnig at makikita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po ito sa original na manga at anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa Slam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na mag-subscribe at pakifollow na din ang aking Facebook page at Facebook gaming page. Maraming salamat. Tara at atin ang simulan. Sa nakaraang episodes niya, nagawa ng Reimei na mapababa sa 10 ang lamang ng Shohoku. Lagot na coach, makakahabol na ata ang kupunan ng Reimei. Tingin nyo kaya maididikit nila ang score? Nagsisimula na kasi mag-init ang kamay ng mga player ng Reimei. Wika nga ni Kyota, pwedeng mangyari ang iniisip mo. Pero sa tingin mo ba, ganun-ganun na lang magpapatalo ang kupunan ng Shohoku? Parang di mo naman kilala ang lineup nila. Kahit maging dehado sila, hindi papayag na basta lang matalo ang mga yan. Lalo na si Sakuragi. Sagot ni Coach Takato. Tama nga po kayo coach. Ilang beses ko nang nakita na pagdating sa crucial, dun lumalabas ang puso ng Shohoku para sa laban. Muling sagot ni Kyota. Ganyan nga, dahil lumalapit na ang score, pwedeng magkaroon ng pangamba ang team ng Shohoku. Sigurado akong magkakaroon sila ng pressure sa katawan niyan. Wika ng coach ng Reimei. Ano sa palagay niyo coach? Magagawa kaya makahabol ng Reimei bago matapos ang 3 minuto? Tanong nga ng player ng Ogami. Hindi natin yan masasabi. Kaya sa ngayon, antayin na lang natin na matapos ang laban para malaman natin kung sino talaga ang malakas at pwede natin makaharap. Sagot ng coach ng Ogami. Nice shot, Nobuhide. Quick release yung ginawa mo na yun ah. Tuloy-tuloy mo lang ang ganun kabilis na bitaw. Bati nga ni Magoichi. Gagawin ko ang lahat para mahabol at matalo natin sila. Hindi ako papayag na yabangan nung red hair na yun. Para sa akin, isa pa rin siyang mahina sa larangan ng basketball. Pakiramdam ko rin na tsamba lang ang ginagawa niya. Sambit nga ni Nobuhide. Masyado namang minamaliit ang red hair na yun, Nobuhide. Para sa iyo mahina siya, pero para sa akin, maituturing ko na siya na malaking banta sa kupunan natin. Kitang-kita naman sa galawan niya. Ilang beses na rin niya napigilan ang pag-atake natin. Mahusay siya at magaling kahit sa ang aspeto tingnan. Tanggap ko na yon. Sa totoo lang, mahirap na siyang pigilan. Wika nga ni Hiroshi. Napatingin na lang sa kanya si Nobuhide. Nasa panig na nga ng Shohoku ang bola at hawak na ito ni Miyagi. Habang idinidribble niya ang bola, bigla siyang binigyan ng screen ni Sakuragi. Dahil dun, nagawang makalusot ni Miyagi mula sa depensa ni Magoichi. Sinubukan naman pigilan ni Mamoru si Miyagi para hindi ito makapasok sa loob. Yun nga lang, nakasunod na pala sa kanya si Sakuragi. Kaya naman, idinrap ni Miyagi ang bola pababa kay Sakuragi. Pagkakuha ni Sakuragi sa bola, tumalon ito ng mataas at isang one-hand dunk ang ginawa niya. Pumasok nga ang bola, kaya puntos para sa team ng Shohoku. Ang score ay 47-35. Balik sa 12 ang lamang ng Shohoku. Napakaangas naman ng pick and roll na yun. Nagawa ni Hanamichi na mapigil ang ibabaw
sabay sunod niya kay Kulot. Napakahusay na play. Kahanga-hanga. Tuwang-tuwa na sabi ng mga kaibigan ni Sakuragi. Napangiti naman si Haruko, sabay sabing, "Sakuragi!" Ayos talaga tong si Sakuragi. At dali niyang makasabay sa galaw ni Miyagi. Alam na alam niya kung saan siya pwepwesto. At bukod dun, yung timing niya, saktong-sakto. Kung pipigilan man siya ng nasa ilalim sa ganong posisyon, siguradong sasabit ang mga ito. At baka makaunted pa. Kaya siguro hinayaan na lang nila na makatake off si Sakuragi. Muli mo na naman ako napahanga, Hanamichi Sakuragi. Ngising sabi ni Coach Takato. Ano ba naman yan? Mukhang hindi talaga magawa ng mga player ko na mapigilan yung number 10 na yun. Kahit anong pilit nila na makadikit sa shuhu ko, hindi pa rin magtagumpay. Nakakagawa pa rin ng paraan ang kupunan ng shuhu ko. At yung number 10 na yun, para siyang hindi tao. Hindi ko nga makita sa mukha niya na napapagod siya. Kainis na talaga. Gigil na sabi nga ng coach ng Reimei. Sige number 10, huwag mo hahayaan na malamangan kayo. Aasahan namin ang tagumpay nyo at kayo ang papasok sa susunod na laban. Sigawan nga ng mga taong humahanga sa kupunan ng shuhuku. Huwag kayong mag-alala, di namin kayo bibiguin. Mahinang sabi ni Sakuragi. Aba, lalong lumalakas ang sigawan ng mga tagahanga ng shuhuku ah. Akala ko talaga tayo lang ang matatag na sumusuporta sa kanila. Talagang malayo na ang narating ng kasikatan ng shuhuku. Wika ng mga kaibigan ni Sakuragi. Pero kahit ganun, ang shuhuku ay shuhuku pa rin at mananatiling nakatapak sa lupa ang kanilang mga paa. Alam ko na di magbabago yun. Sabat nga ni Haruko. Nasa panig na nga ng Reimei ang bola at ibinababa na ito ni Magoichi. At habang idinidribble niya ang bola, biglang cut sa gitna ni Nobuhide. Dito, pasa mo, wika ni Nobuhide. Di na nga nagdalawang isip pa si Magoichi at ipinasa niya ang bola. Yun nga lang, bago pa man dumating kay Nobuhide ang bola, na-check na ito ni Mitsui. Masyadong mabagal ang pasa mo, ngising sabi ni Mitsui. Takbo Rukawa, sigaw ulit ni Mitsui. Mabilis nga tumakbo si Rukawa, sabay balibag ni Mitsui ng bola. Sinubukan naman habulin ni Magoichi si Rukawa. Yun nga lang, masyado ng malayo ang distansya ni Rukawa. Kaya pagkakuha ni Rukawa sa bola, dumiretso na ito. At isang layup ang ginawa niya. Pasok nga ang bola. At puntos na naman para sa team ng Shohoku. Ang score ay 49-35. Balik sa 14 ang lamang ng Shohoku. Naku po, parang mali ata ang sinabi natin kanina na magagawang mapaidikit ng Reimei ang score. Kasi sa maikling minuto lang, nagawa na agad mapaangat sa 14 ang lamang ng Shohoku. Halos 4 na puntos ang nadagdag. Talagang nahihirapan sila sa kupunan ng Shohoku. Sinabi mo pa kaibigan, hindi talaga sila nagpapabaya. Usap-usapan nga ng mga tagahanga ng Reimei. Nakikita ko na ang pagpanalo natin dito sa laban, sambit ni Coach Anzai. Biglang napatingin sa kanya ang mga nasa bench ng Shohoku. Sa halip na bumaba ang lamang ng Shohoku sa Reimei, ay lalo pa itong tumaas. At ano kaya ang ibig sabihin ni Coach Anzai na panalo na sila? Wala na kaya talaga magagawa ang Reimei? Yan ang aabangan natin sa nalalapit na pagtatapos ng laban sa pagitan ng Reimei at Shohoku. Muli, maraming salamat. This is Phantom Man and sign out. Bye-bye!